hindi nagpasindak sa'yo si Angela? Relax lang kayo, Nay. Babago pa isip mo. Dahil ang alam niya ngayon, ako lang ang paraan para mabawi ang sumpa. Pero, kahit umiyak pa siya ng dugo sa pagmamakaawa, hindi ko babawiin yung sumpa, no? Pangako, Angela. Gabi-gabi ko ito sisindihan. Para sa'yo, sana'y bumalik ka na sa akin. Mo at nang madalaw naman kita doon. Pwede na ko agad. Lahat ng ginagawa mo yan para sa'yo. Para sa pamilya natin. Uy! Sorry. Sorry, miss. Actually, kaya kita hinahanap. Gusto ko ito ibalik tong rosary sa'yo eh. Nalaglag mo nung... Miss! Miss, sandali! Angela! Bakit? Benedict, umalis na tayo dito. Nandito si Gerald. Miss! Oh, Benedict. Ang ginagawa mo dito? May iniwala din ako sa Diyos, Gerald. Eh, ikaw, bakit nandito ka? Wala. Okay? Mas mabuti na rin siguro hindi niya ako nakilala. Ang sakit lang kasi. Kasi nasa harapan ko na siya, pero hindi ko man lang maamin sa kanya na ako yun. Hindi ko gusto itong ginagawa natin. Baka nakakalimutan mo ang usapan natin. Isang taon kang susunod sa lahat ng iuutos ko sa'yo. Ano pa gusto mong gawin ko? Ang gusto ko, halikan mo. Hindi ko magagawa yung pinapagawa. Oh, tatawagan ko lang yung abogado ko para ayusin na yung demanda kay Minda sa asawa mo. Sandali. Yes! Naghahanap ka ako ng paraan para mabawi yung sumpa, pero wala na talaga akong nakita. I'm sure may ibang paraan. Yun ay kung babawiin yung Lucille yung sumpa sa akin. So, anong balak mo? Labiring, meron po bang ibang libro o ibang paraan para mabawi ang sumpa? Pamana pa sa akin ang librong yan mulat sa pool. Yan ang ginagamit ko sa paggagamot. Wala akong ibang librong ginagamit kundi yan. Benedict, kumusta na ba si Angela? Ano balita sa kanya? Okay naman po siya, Lola Labiring. Alam mo, kahit alam kong kasama mo siya, di pa rin mali sa akin ang pag-aalala. Napanaginipan ko siya. Nakita ko si Angela na hawak ni Lucille. At sa pag-iintindi ko sa panaginip na yun, mukhang mahigpit ang pagkakahawak ni Lucille kay Angela dahil sa sumpa. Benedict, nakakita rin ako ng manika. Kakaibang itsura. Nakakatakot. Hindi kaya ganun ang itsura ni. Huwag po ipag-alala, Lola Bering. Papabayaan si Angela. Kaya nga po nag-isip kami ng ibang options eh, o ibang paraan para mabawi po namin ang sumpa. Salamat, Benedict, sa pag-aalala mo kay Angela. Gustuhin ko masabihin sa inyo na may iba pang paraan bukod sa bawiin ni Lucille.
Wala talaga akong alam. Sige, pero labirin. Salamat po. Talaga ba sigurado ako dyan sa gagawin? Benedict, si Lola Bering na mismo may sabi. Si Lucille lang ang pag-asa ko dahil hindi ko nasira yung manika. Sino talaga yung gusto yung gagawin mo eh? As much as possible na ayokong tumigit ka doon sa kapatid mo na yun eh. Alam mo, demonyo yan si Lucille. Benedict, tao pa rin si Lucille. At kahit baligtarin rin natin ang mundo, iisa ang dugo namin. Kaya nagbabaka sakali pa rin ako na may dumabo sa kanya kahit katiting na konsensya. Sige. Basta tandaan mo, Angela, nasa labas lang ako. Kapag may ginawa sa'yo si Lizzie, tumawag ka, tumakbo ko, sumigaw ka. Darating agad ako. Salamat, Ben. Hinahanda ko na rin yung sarili ko. Dahil alam ko hindi madali itong gagawin ko. Inang, alis na po ako. Sige, mag-ingat ka, anak. Renato, nagpapasalamat kami sa'yo. Maswerte kami dahil napakabait mong anak. Nagpapasalamat ako bilang iyong ina. Si Angela bilang iyong anak. At si Mina bilang asawa mo. Dahil alam kong lahat ang ginagawa mong sakripisyo para sa pamilyang ito. Mag-ingat ka, anak. Hello, boss. Oh, basta lumabas ka na kagad, ha? Kanina pa ako naghihintay dito. Eh, gusto ko na makita ang boy toy ko. Papunta na ako. Nakalis na po ako. Nay, nasaan na ba kayo? Eto, natutuyo na ako, kakahintay. Tama pa naman paghintayin ako. Relax lang kayo, Nay. Darating din yan laruan nyo. Eh, ano pa nga ba? Wala naman akong ibang choice. O ikaw, hindi mo ba fa-follow up yung laruan mong si Angela? Ewan ko nga, masa na yun eh. Tagal-tagal. Ay, Nay, nandiyan na si Angela. Sige na. O, sige. Oh. Mabuti naman at dumating ka na. Basta tuparin mo ang pinangako mo sa akin, babawiin mo ang sumpa. Kaya ko namang gawin yun eh. Basta susunod ka. Ayoko ng reklamo. Naintindihan mo ba yun? Alipin ko. Ano bang ipapagawa mo? Masapa pala yung mga paa ko. Tuyin mo. Ano? Tuyin mo na! Bingi? Thank you.
liberado, Boss Adolore. Gusto mong agawin ang boyfriend ko? Ikaw ang mag-aagaw? Diyan ka na babagay! Mahal ko si Lucille! At siya ang papakasal ko! Kaya huwag ka nang makipagsiksikan pa sa amin! Angela! Sobra-sobra na pala itong pinapagawa mo. Inaalipusta mo na yung buhay ko. May usapan tayo, di ba? Hindi ko babawiin niyang sumpa mo kung hindi ka makikinig sa utos ko! Susunod naman sana ako eh. Pero itrato mo naman sana akong tao. Iba ang tao, iba ang alipin. Kaya susundin mo ako, hindi. Dilaan mo! Dilaan mo sarili mong paa! Benedict, kung ganoon na nandiyan kayo kina Lucille, ha? Hindi ka ba natatakot na baka ikaw naman ang isumpa? Mabuti pa, Benedict, umalis na kayong dalawa dyan ni Angela. Pops, alam niyo naman po hindi ko pwede umalis dito. Ito na lang po ang paraan. Natitiyak mo ba, Benedict? Ha? With all the technological advances we have, talaga bang wala nang magagawang paraan sa sitwasyon ni Angela? Pops, yun nga eh. Kung itsura lang naman, may solusyon tayo eh. Pero hindi lang po itsura ang problema. Her curse brings death. Alam mo naman yan, Pops. Alam mo, Benedict, yan nga ang aking inaalala. Baka mami, sa bandang huli, ikaw naman ang masabit yan. Pops, matagal na akong sabit dito. Kaya hindi ko pwedeng iwan si Angela. Basta, Pops, papalitaan na lang kita. Tawagin kita ulit. Benedict! Benedict! Ariosip na bata ito. Ang lakas ng loob mong lumaban, ha? Nakakalimutan mo, ayaw bumatan! Nakaya mo! Kaya mo sirahan ang pamilya ko? Kaya mo sumira ang pagmamahalan? Hindi! Kaya kong pumatay! Yun ang nakakalimutan mo! Ikaw ang gustong pumunta dito, di ba? Para sundin ang mga gusto ko? Di ba? Susunod ka! Susunod ka! Oo, tawagan mo ako agad kapag may bagong info ka. Oo, papunta ako kay Sir Renato ngayon. Oo, sige, Ariel. Nandito na si Sir Renato. Baka may mga information siya tungkol kay Angela. Ha? Tawagan mo ako agad, ha? Kaya ano kang hinihintay mo? Gawin mo na kung gusto ko. Gusto mo babawi yung sumpa, di ba? Yan lang naman ang kaya mo, di ba? Ang manakit ng ibang tao. Eh, doon ako magaling. Ano magagawa ko? Baka ko ano nang ginawa nila na sila kay Angela. Gagawin mo, hindi! Talagang gusto mo nasasaktan, ha? Daan mo ako! Ah!
Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Tagal-tagal mo naman lumabas. Nandito na ako. Ano na naman ba gusto mo? Sir Renato? Oh, ganun niya lang ba yun? Kahit man lang beso, wala man lang ako makukuha sa'yo. Talagang iniipit mo ako eh. Baka may makakita. Sino yun? Hindi naman si Kitamin din kausap niya. Ano bang mas importante sa'yo, ha? Ang may makakita sa'yo may kasama kang ibang babae? O sumira ka sa usapan natin? Eh, ako madali lang ako kausap. Ngayon, pwede kong tapusin ang usapan natin. Pero ipapaalam ko sa asawa mo, pati na rin sa mga kakilala mo, na si Renato Alonzo wala ni isang salita. Kailangan pa ba talagang gawin yun? Eh, kung ayaw mo, edi what? Sandali, sandali, sandali. Pwede naman palang gawin eh. Dahil pang arte. Tita Sedes? Mana ka na yun! Ano? Saan ka pupunta, ha? Makikipagkita ka sa pamilya mo? Ha? Kala mo makakalapit ka sa kanila? Si Renato naman. Anong ginawa yun? Malaman ni Tita Minda to. Hindi ko lang talaga naiintindihan kung bakit, pero hindi ko na uulitin to. Tandaan mo, tapos na kami. Ikaw lang ang mahal ko. Totoo pala sasabihin sa akin ni Tatay Fred! Ginagayo mo pala ako! Hindi to ginagawa ng normal na tao! Oo, inaamin ko. Ginayo mo kita, pero ginawa ko lang yun dahil mahal kita. Si Renato na may nagayuma. Sila makasama. Basta't alam kong ligtas sila. Titiisan ko na. Pero ito, tatandaan mo. Lahat ng ginagawa mo, babalik rin sa'yo balang araw. Asa ka pa? Kaya kung ako sa'yo, sundin mo kasi ko ng mga utos ko! Sinumpa mo man ang itsura ko. Sinumpa mo man ang sitwasyon ko. Hindi mo naman hawak ang desisyon ko. Hoy! Saan ka pupunta, Angela? Ano, Angela? Ano nangyari? Umalis na tayo, Benedict. Mamaya ako na ipapaliwanag. Tara, liga na. Kotse, pakikuha naman, oh. Ay, thank you.
O, anak. Hay nako, Nay. Tinakasan ako ni Angela. Ha? Akala ko pa naman. Nandiyan na rin yung laruan mo. Kapal-kapal ng mukha niya. Na naman siya sa posisyon. Eh, dyan sa kwento mo eh, talagang parang paninindigan niya na yung nangyari sa kanya. Tanggap niya na ata yung sinumpa na lang siya eh. O, anong gagawin mo? Papabayaan mo na lang? Teka muna anak ha, baka mamaya biglang gumanti sa'yo yan. Ay nako, hindi, Nay. Ngayon, alam niya na ako lang makakabawi ng sumpa. Kaya magdadalawang isip yun na gantihan lang ako ng basta-basta. Eh buti na lang, naipatago mo na yung manika kay Tita Cora. Pinatago ko na kay Tita Cora ang manika. Ligtas yun kay Tita Cora. Ang gagawin ko na lang ngayon, kailangan kong makaisip ng paraan para mapilitan si Angela na sundin ang mga gusto ko. At kapag hawa ko na ang leg niya, tsaka ako nahihingin sa kanya si Gerald. O sige, anak. Sir Renato. Gerald, anong ginagawa mo rito? Kayo ang dapat ko tanungin yan. Bakit kasama niyo si Tita Sedes? Huwag niyo sabihin na niloloko niyo si Tita Minda, Sir Renato. Mali ang pagkakaintindi mo, Gerald. E ano nangyayari? Wala akong magagawa kundi sundin lahat ng gusto ni Sedes. Teka, Sir Renato. Nagayuma ka rin ba? Magpatulong na lang tayo kay Lola Biring. Gerald, walang gayuma. Pero may usapan. Susundin ko lahat ng gusto ni Sedes kapalit ng kalayaan ni Minda. Hindi alam ng asawa ko to. At ayoko na madagdagan pa iniisip niya. Hindihan ko na ho. Ako naman, kinailangan ko sumunod kay Lucille para lang makakuha ko na impormasyon tungkol kay Angela. Alam ko. At nagpapasalamat ako sa lahat ng ginagawa mo sa anak ko. Pareho tayo nagsasakripisyo. Pero may sarili kang buhay, Gerald. At bata ka pa. Anong gusto niyo sabihin, Sir Renato? Dapat yatang kalimutan mo na si Angela. Ayokong umasa ka. Sir Renato. Pasensya ka na. Hindi ko magagawa yan. Alam niyo naman na mahal ko si Angela. At tulad niyo, gagawin ko ang lahat para sa taong mahal ko. Di ba nangyari at parang may init siyang ulo mo? Ito naman kasi si Angela eh. Nagmamagaling. Wala na nga sa kanya lahat. Yabang-yabang pa. Kaya kailangan ko talagang diinan niyang sugat niya para makaramdam siya lalo ng sakit. Nawalan ka na nga ng anak, pati ba naman asawa mo nawawala din? Hindi siya nawawala. Ano yun? Nawalang parang bula? Para yung anak mo? Hayop ka talaga! Ah! Aray ko! Anak ba? Sobra ka na talaga! Tama na! Sa ka ba galing? At bakit dito mo ako pinapunta? Eh, nandito pala yung demonyo, babaeng yan! Kailangan natin magtulungan, Benedict. Para lang kay Angela. Angela, tara na. Sino yun? Tiyatago sa amin ni Benedict si Angela. Ang pinakamahigpit na kalaban ng pag-ibig ay distansya at panahon. At sa paglayong ito ni Angela, wala nang kahadlang sa inyo ni Gerald. Dapat matigil ng kasamaan ni Lucille. Hindi na bali na ako yung maghirap kaysa may madamay o may mamatay ng dahil sa kasamaan. Makakahanap rin ako ng purpose kay Lucille. Ngayon, wala na yung anak ko. Pati ba man ang asawa ko, mawawala pa rin? Kung ganyan ang pag-iisip mo, para ka na rin nagpatalo kay Sedes.
Hindi ako magpupumilit na pumasok dito kung wala akong nakita. Kung hindi si Angela yung nakakapag-jacket, iharap mo sa akin yung kasama mo.